mat tabangan na pud karon unsa on, on pag-answer sa mga sample entrance examination sa mga university na so okay question number one, 15 one third minus 5 one, 1, one half so ato i-convert sa ang mixed fractions then i-perform nato ang indicated na operation so una para ma-convert nato, no? Ato lang i-multiply ang denominator dito sa whole number sa kilid, that is 15. So 3 times 15 that is 45. I-plus dai na to ang numerator. So that is 46 over 3. Ang isa na pod. So 2 times 5 is 10 Plus 1 11. Copy the denominator 2. So that 11 over 2. Umana to ma convert into improper fraction no so ato dalang lang dayon iperform ang indicated operation pero kay dili man sila parehos og oh, denominators mangita tag list common denominator sa duha sa 3 and 2 okay so ang list common denominator sa duha is 6 ano ang ato gamiton para ma minus nato ning duha ka fraction sa so improper fraction. So 6 divide 3 is 2 times 46 that is 92. Pikas na pod ang 6 divide by 2 is 3 times 11 that is 33. So ato din i minus 59 over 6. Ato din sa convert sa mixed fraction kay ang given or choices naka mixed fraction. So, that is 9, 5 over 6. So, the answer is letter C. Okay, for number 2, 16 over 5 equals, so, ipangitan niya yung equivalent na percent, no? So, to convert fraction to percent, divide the numbers, then multiply it by 100%. So, simple lang. Ato lang i-divide, 16 over 5 equals 3.2. Then, ang 3.2 ato i-times it og 100%. So, that's 320%. That's letter D. Okay, for number 3, 5.75 equals, so, ato daw pangitaan og equivalent na improper fraction ang 5.75. Para mapangitaan na to, ato sa i- e, Bungkagon, no? Ang whole number dito sa decimal part. Tapos, ang decimal part na 0.75. Ato siya i-convert sa fraction. Then, i-add balik sa whole number na 5. I-convert dayon sa improper fraction. Para makita na ito sa choices ang answer. So, ito ang uh, 0.75 e multiply sa nato siya 100 over 100 asa ah, managikan so i-count ni ang number of digits that is sa 7 og sa 5 duha so duha ka 0 that is 100 no so it serves as multiplier para makita nato ang equivalent fraction niya So, 100 times 0.75, that is 75. So, 1 times 100 is 75 over 100 na, na siyang equivalent sa 0.75. Then, i-determine that yun na to, ang GCF para ma-lowest term na ang 75 over 100, no? So, sa 75, mauna siya ang mga factors. Sa 100, mauna siya, no? So, ako lang ikuan ang kuan numbers na resulta og 75 and 100. So, the greatest common factor is 25. Mauna dahil na siya ang ato, GCF. Nga nung nangita GCF, gamito na siya pag divide sa numerator o denominator para ma term. So, 75 divided by 25 is 3. 100 divide 25 is 4 Now we add. So, na naman tayo ko ano. So, whole number na 5 plus 3 fourths. So, that's 5 3 fourths. So, naka improper fraction ma'am ang choices. So, i-convert na to. So, 4 times 5 is 20 plus the numerator na 3 that is 23. Then, copy the denominator that is 4. So, the answer is 23 over 4 and that is letter C. Okay, for number 4, divide 42 by 3 1 3 So, whole number by mixed fraction. Para ma-divide nato niyang whole number by a mixed fraction, i-convert nato sa mix, uh, ang mixed fraction, diyan to sa improper fraction. Then, i-multiply. yun ang 42 ng reciprocal sa ato resulting improper fraction. Katong multiplier na 3 1 3 So, ang 3 1 3, on sa ni siya sa improper fraction, ato lang yung multiply ang denominator sa whole number, that's plus 1. So, 3 times 3, 9 plus 1, that is 10. Copy the denominator, that is 3. So, we have 10 over 3, ang converted na mixed fraction. Human na ito pag-convert sa iya, pagkatapos nato ma-convert uh, sa improper fractions ang divisor, no? So ato na i-multiply, then that is 126 over 10. So i-convert na pud nato na siya sa mixed fraction. So ang 126 over 10, so that is 12 6 over 10. Karon, i-lowest term nato ang fractional part niya. Then the GCF is 2 months, so i-divide nato numerator and denominator so 6 divided by 2 is 3 then divided by 2 is 5 so the answer or the final answer is 12 3 over 5 or three fifth that is letter a okay for number five this is about absolute value concept no so Ang absolute value of positive or negative number will always be positive regardless sa i-assign, no? Basta positive lang jud permi ang result. So, makita nato sa problem na asya sa absolute value symbol, no? So, ato lang sa kuhao ng difference between two numbers, then kuhaan nato og absolute value nga result. I-subtract na po, then i-solve na po ang absolute value niya. So, simple lang. I-subtract na to, 2 minus 7 is negative 5, 8 minus 14 is negative 6. Unsa may absolute value sa negative 5, that is positive 5. Sa negative 6, positive 6. Then, ato na po i-subtract ang 5 o 6, that is negative 1. Karoon, naaman siya sa absolute value symbol, unsa may absolute value sa negative 1, so that is positive. One. So the correct answer is letter C.